Beshi Cakes! Welcome back to my channel. Nandito naman tayo ngayon para sa isang bagong video. At ang video na ito ay tungkol sa ginagamit ko ngayon na... Okay, ang video na ito ay tungkol sa Glow by Lovely Cosmetics. Wow! So, we can say na isa siyang skincare set from morning till night. If you want to know more about this video, please keep on watching. So, ito siya. Ito yung Glow by Lovely Cosmetics. So before we talk about this skincare kit, bibigyan ko muna kayo ng update from Catimera set na ginamit ko last time or a few weeks ago. It for the Catimera, so hindi ko siya nagamit. Hindi ko natapos gamitin yung buong set. So on the third day, I stopped using it because nagkaroon ako ng mga itchiness sa mukha. Hindi siya red, pero it's itchy, so that's the reason why I decided to discontinue using it. So, enough about that. So, let's talk about this skincare kit from Lovely Cosmetics. So, I showed you kanina yung kit. So, i-open natin siya. So, ito, papakita ko isa-isa. This is the whitening toner. So, may bawas na siya, guys, kasi ginamit ko na siya. This will be my third day using this product. So, this is the beauty bar. So, may bawas na din. Open na siya kasi ginamit ko na nga siya, guys. Hindi na ako nakapag, pigpigil. So, this is, maganda sa kanya, meron siyang hydrating serum. And then, it has this collagen cream. And also, it has this tinted sunblock. So, all in all, sa kit, meron kang makukuha na 5 items. Okay? So, ang price niya is 390 pesos. So, since nagamit ko na siya for 3 days na, ang first na napansin ko sa kanya is yung smell. So, yung smell niya is amoy vanilla. So, kung mahilig kayo sa scent na yon, then definitely magugustuhan nyo tong Lovely Cosmetics Glow Kit. Tapos, unlike other kits, etong sa kanila, merong hydrating serum. And then, merong kasamang dalawang maliit na bottle, which is yung collagen cream and tinted sunblock. So, like any other tinted sunblock, nag-a-adjust siya sa color ng skin mo. Okay? So, you don't have to worry kung iniisip nyo na, ay baka hindi ko siya shade or something. So, hindi naman. So, nag-a-adjust siya sa color ng iyong skin. So, what I can say about the product, hindi ko pa siya actually masasabi kung effective siya talaga since 3 days ko pa lang siya, ika-3rd day ko pa lang today na gagamitin siya. Pero so far, what I can say is, wala akong na-experience na any itching sa aking face. Wala ding redness na lumabas sa face ko. So, it means that hindi ako allergic kung ano man yung mga nakalagay na ingredients dun sa product ng Glow Kit ng Lovely Cosmetics. Then, another good thing about the product is, for 394 pesos, meron ka ng serum na kasama, which usually, bibilin mo siya separate pag nag-skincare ka, right? So, ito, kasama na siya doon sa buong set. Okay? Wow! Pero, ang downside lang nitong hydrating serum for me is, etong pinaka-dropper niya, this one, hindi siya nakakasip-sip ng product. So, pagka pinindot mo siyang ganyan, so wala talagang napupunta dun sa loob ng product. Hindi ko sure kung makikita nyo, pero wala yan sa loob. Lahat ng product na nakikita nyo dito, nasa labas siya. So, walang nasip-sip. So, ganyan. So, hindi ko sure kung sa akin lang ba yon. So, comment down below kung ginagamit nyo din tong product na to and tell me kung gumagana yung dropper na kasama doon sa hydrating serum.
Pero so far, yun lang talaga yung nakikita ko na downside. Yung price niya, hindi siya nalalayo sa ibang skincare kit na natry ko na. So, ganun lang din yung price range niya. Plus, yun nga yung sinabi ko, merong hydrating serum na kasama. I'll show you yung consistency nung mga products, okay? So, let's start with this. Let's start with this tinted sunscreen. So, itong tinted sunscreen, ayan siya. Hindi ko sure kung, ayan, makikita nyo. Ganyan siya, para siyang foundation. So, pag inilagay mo siyang ganyan, ayan, nag-aano siya sa color ng iyong skin. Nag-a-adjust sa color ng iyong skin. Then, I will also show you itong kanilang collagen cream. Itong collagen cream, kulay white lang siya. Ayan siya. Tapos, lagyan din natin siya dito sa ating hand. Ganyan. Sabi ko nga sa inyo, amoy vanilla. So, mabango. Then, ito yung pinaka-gusto kong part, which is the hydrating serum. Ito siya, ganyan siya. Kuha lang tayo ng konti. Ayan siya, ito yung kanyang color. Nilagay din natin siya sa ating hand. I'll show you then I'll insert a clip of myself using the products. So I think that's about it. What I can say is it's a good experience for me since wala akong na-experience na any irritation sa aking skin. I will continuously use the product hanggang sa maubos ko siya. And then, I will let you know, i-film ko na lang siya, yung aking face today up until dun sa araw na maubos ko yung glow. Nandito naman tayo ngayon sa part ng aking video kung saan tayo ay mag-shoutout. So, shout out to Ferds Bake. Thank you so much for the burnt bast cheesecake. Wow. So, highly recommended siya, guys. Sobrang sarap. Like, hindi mo siya titigilan. Kahit one sitting lang, mauubos nyo siya. So, promise, go ahead and try their burnt bast cheesecake. Shout out din sa sugarup.ph. Thank you so much for the milky cheese donut. Sobrang sarap din niya, guys. So, I think it's only 120 pesos. 120 pesos, meron ng 10 pieces na milky cheese donut. Guys, mura yon. Kasi I think sa iba, parang 150, 180. Ganun yung price range niya. So, go ahead and try their milky cheese donut. Meron pa silang ibang products. So, just go ahead and check out their
FB page. I will put their information down below, so go ahead and try them. At kung naghahanap naman kayo ng masarap at siksik na gourmet tuyo na mura pa, go ahead and visit At Iba Pa Pagkain Abubot Pampaganda on Facebook. At doon nyo makikita ang pinakamasarap na gourmet tuyo na matitikman nyo sa balat ng Mandaluyong. Wow. So, go ahead and order sa At Iba Pa Pagkain Abubot Pagpaganda. So, we've reached the end of the video. Thank you so much for watching, guys. So, tell me, comment down below kung nagamit nyo na din yung Glow by Lovely Cosmetics and let me know your experience as well. Okay, so kung nagustuhan nyo ang video na ito, kindly share it to your friends, to your family members, at sa lahat-lahat na pwede nyong pag-sharean ng video kong ito. If you like this video, kindly give it a thumbs up. But if you love this video, kindly subscribe to my channel. Thank you so much for watching. See you on the next one. Bye!